At iyon mga ka-chef Kineme, magluluto tayo ngayon ng pork binagoongan. Tara, umpisa na natin magpirito. Bale, ang gawin ko dito, pinitin ko muna lahat. Gumamit tayo ng atsuete para maging mapula yung kulay. Bale yun, nagpainit lang ako ng kawali tapos ilagay ko yung salaan tsaka yung atsuete. Tapos unti-unti ako naglalagay ng mantika. Tapos yan yung gagamitin natin mantika para sa bagoong. Ilagay na natin yung baboy. Mag-isa na tayo ng bagoong. Asukal para maglaban yung alat at tamis.